Na wagas, storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas, may happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Feel good morning po sa lahat ng kabisyo na nakatutok, nakikinig at nanonood sa programang Mga Katas ng Nakalipas. Tanong ko lang po sa mga lalaki. Ano po bang merong sa team building at gustong-gusto nyong sumama dyan? Chicks. Basic. Basic. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Mia. Ay, Mia. Ng Paco, Maynila. Meron na po akong maliit na tindahan dito sa amin para ako po ang magbantay sa aking mga anak. Si Badong naman, na asawa ko, ay isa pong taxi driver. Isa siyang dating taxi driver. Mabait po at matino si Badong. Kaso po, nung lumipat siya ng trabaho bilang isang company driver, ang daming pagbabago. At dito na nga po nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Oh, kain lang kayo mga anak, ha? Papa, ang sarap po naman ito. Sarap. Papa, gusto ko rin ng chicken, Papa. Gusto ko pa ng chicken. Kulang pa yung chicken. Diyan, allergic ka sa McDo, di ba? Hindi ako allergic sa McDo. Allergic ako. Wala akong allergy. Gusto ko ng chicken, eh. Kanina kasi nakita ko nangangati ka sa manok. Sige na. Oh, Mahal. Mang, ikaw, Mang. Ba't ikaw kumakain? Hindi, ito na nga. Inuna ko muna mga bata, syempre. Mahal, thank you dito, ah. Ano ka ba, Ano Mang? bang meron? Bakit? Siyempre, sahod ko ngayon. First time. Mas okay na to kasi pag sa taxi kasi ngayon, pag namatumal, wala akong may uwi. Halos pang boundary lang. Ngayon, na company driver ako, sigurado yung 15:30, may maiuwi ako sa atin. Alam mo, mahal, siguro talagang nilagay ka ni Lord dyan para guminhawa yung buhay natin. Na blessing talaga yon. Papa, mag-Star City po ba tayo pagkatapos? Diyan nga sa mga Star City. Tatawag lang ako sa tropa ko dun kung yung Tito Matthew nyo, kung may patiket siya. Ay, kala ko po ba ay, tumasik. Tumasik na nakakain ko. Papa, sabihan mo si Tito Matthew na mamigay ng ticket ng Star City kasi yung last time may pinapasok siya doon na babae. Anak, hayaan nyo na kasi... Sige naman yun, kaya okay lang kahit iba-iba kada pasok niya ng
ng Star City. Single naman yun. Kasi matanda na yung babae pinapasok niya. Ayun ba yung market ni Tito Machu? Ayun yung market niya. Si Papa, bawal ka nang napapasok ng ibang babae pag namamasyal ko, ha? Papa, Uy, kayo, hindi naman ako ganun. pag ba taxi driver, babaero? Mga Ano anak, na po ni pagkaiba ng taxi Hindi. driver sa company driver? mga anak, kaya nga ako nag-company driver para makaiwas ako sa ganyang tanungan eh. Tanungan, Papa, mas grabe yung company driver. Bakit Kasi ganyan? mas maraming magaganda doon. ayun, oo nga yung mga Papa, si Janjan, hinawakan yung manok ko. May tip mo na naman niya. Pasalamat ka, nilagyan ko ng gravy. Mga anak, kumain na lang kayo dyan. Mahal, happy talaga ako. Salamat Pero mahal, mag-ipon tayo. Huwag tayo masyadong palakain sa fast food. Kasi alam mo naman. Hindi ngayon lang pwede naman to kasi mga bata, di ba? Pero thank you. Thank Ay. you. Tsaka pala, sa susunod na linggo, ngayong Sabado pala, magkakaroon kami ng team building. Pasalamat nga ako, nakasama ko. Subic daw eh. Team building. Ay, ang saya talaga pag company, no? Kasi may mga ganyan. Halata mo Oo. talagang inaalaga ay yung mga empleyado. Saan daw kayo? Subic. Sa Subic daw Subic. Mahal, pwede ba kami sumama? Papa! Di ba pag team building Papa. pwede sasama yung family? Oo nga, Papa. Ay, naku mga anak, bago lang kasi si Papa sa kumpanya. Baka, bawal eh. Wala naman nagsabi na pwede magdala ng pamilya eh. Tsaka, kung wala naman tayong sariling sasakyan, ako magdadrive nung company vehicle eh. Para karga yung mga empleyado. Sorry ha. Call, yung boses mo daw hindi Janjan. Ha? Boses mo daw hindi Janjan. Hindi daw nag-iiba. Hindi daw nag-iiba, sabi sa Facebook ba? Live. Sige. Mat. Papa, ano nga yung nisabi mo? Papa, baka mambabae ka sa company team building nyo, Mga anak, hindi mangyayari yun. Wala namang... Mga anak, saan nyo ba nakukuha yung mga ganyan salita? Ang papa nyo, maayos ang trabaho. Hayaan na natin. Pero papa, ingat ka doon, ha? Ano ba? Diyan, balik mo na yung boses mo. Papa, hindi ko alam anong nangyari, Papa. Ano bang ginawa kasi dito, Papa? Hindi na siya naayos. Baka may inis si Tito Mat sa sinabi ko, kaya tinanggal niya yung boses ko. Kaya ako na ulit si Junjun. Yun, buti naman nabuhay ka na. Sige na. Papa, ingat po kayo, Next Sana time. po pag family outing ng company, sasama Oo kami ng naman. family. Siyempre. Papa, kasi hindi pa kami nakapunta sa Subic. Pero ikaw, Oo nga, Papa, makakapunta ka na. Hindi kami makapunta ng Subic, Papa. Mga anak, okay lang yun. Kasi hayaan nyo muna yung papa nyo. Alam nyo naman, bago siyang empleyado. Papa, ingat ka dun. Papa, iwas ka sa mga tukso dun. Hindi ako, may tiwala ako sa'yo, kilala kita. Pero papa, alam mo naman, madaming tukso sa trabaho. Kilala mo naman ako. Diyos, kailan ba ako nagpapadala Oo nga, sa mga Papa, ganyan? eh. Papa, sama ako kasi may mga nakatupis dun, Papa. Sabi ko na Two-piece chicken. Papa, ingat ka po. Pasalubong po, Papa. Papa. Tsaka call, wala daw background music. Di ko sure why. Natuwa po ako na masaya ang asawa ko. Dahil simula nung nag-iba po siya ng company, nag-aayos siya. Required po yata sa company pinapasukan niya na mag-ayos. Lalo na ka-uniform po siya. Matapos po ang kanilang team building ay lalong nag-iba ang asawa ko. Bumabata, nagpapabango, laging nagje-gel. At napaka-conscious niya lagi sa kanyang itsura. Ano, Col? Ano?
Ano gagawin? Sige. Ano? Huwag ka Alis na ako maaga eh. Sige, sige. Tapos, landiin mo muna ako. Sige, sige. Salamat, nakapag-refill na tayo ng ano. Mahina pala. Ma. Salamat, naka-refill na ako ng mga ng mga grocery pang tinda. Ang gwapo naman ng napakabata ng itsura mo ngayon talaga. Ikaw naman. Paano yan? Parang may wet look yung hair mo. Ano ba yan? Nilagyan ko ng wax. Parang ngayon ko lang, wax? Ano yung wax? Parang di ka naman nagaganyan dati. Nakakaya naman kasi. Required sa office nyo? Oo, hindi pwede magagalit. Yung boss ko, stricto yun. Tsaka dati yung boss ko nga nagpupumada hanggang ngayon Talaga? Ang lakas ng impluensya niya sa'yo. Ano yan? Ngayon ko lang nakita yung bago bigay na bango mo? Bigay ni boss. Oo. Yung boss ko mahilig Sabi niya, para bumango ka o sa'yo na yan. Binigyan ako ni Tsaka boss. mahal lumiliit yung tiyan mo. Nagda-diet ka ba? Oo, kasi ang hirap Nagda-drive ako, tapos wala akong activity. Mahal ang bang kilikili mo bago yung deodorant mo? Mahal, iba talaga. Ang pugi ng mahal ko dahil dyan. Patikim naman. Uy, aalis na mga malita ko. Yun na masarap para mag-glow kami after S-glow. Iba nga malita ko, mahal. Tsaka magising yung mga bata. Mahal, tatanggihan mo ba yung grasya? Ang aga ko din naligo. Mahal. Oo nga, no. Mahal, tsaka bago to. Bumili ako ng lasad, yung 90s ko. Hindi mo man nagugustuhan. Nagkaganyan ka, tapos magbubukas ka na ng tindahan? Hindi, alam ko kasi papasok ka na. Kagabi, pagod ka. Kaya ngayon, alam ko, full of energy ka. Kaya, next time na lang kasi namamadali ako. Mahal naman, isa lang. Akong bahala. Starfish lang ako. Dami mo nang alam dyan, ha? Ay, dali. Mahal. Magmamadali nga ako Huwag ka na madala. Sige na, bilisan na natin. Di na ako mag-uubad lahat, ha? Baba lang. Sige na, aray. Mars, alam mo, yung asawa mo, nagduda na ako dyan. Di ba, Kim? Bakit mo naman nasabi? Huwag kang mandamay. O, tingnan mo yung Mars natin, glow na glow. May nangyari niyan kaninang umaga. Buti naman napansin. Ganyan talaga pag may sex life, mga kapatid, mga sister. Ganon ba yun? Siyempre, dapat glowing ang skin. May mga katas pa dito na nakalipas sa tindahan nyo. Grabe naman kayo. Dito talaga sa tindahan nyo. Bakit? Yun nga mas exciting. Hindi nyo kasi yun natatry. Pero yung asawa natry nyo na ba sa likod bahay? O, di ba hindi nyo pa natry? Doon lang kami sa may HE room. Yung may tangke na semento. Pinasandal ako doon ng ex ko. Tapos? Ayun, nagkalumot-lumot yung likod ko, may lumot. Kaya pala may gas yan likod mo. Huwag naman ganun, Mars. Pero ano sabi ng asawa mo, magti-team building daw ulit sila? Pangalawang team building? Oo, ay kasi ganun talaga sa company, Mars. Ay, Hoy, duda ako dyan. Hoy, Diyos ko naman, Tina. Ay, Mia. Ito talaga, Marites, mali-mali. Ay, nako. Mia, alam mo, ang team building, isang beses lang yan sa isang taon, kung normal company lang yan. Merong iba 2 beses, pero magkasunod? Ay, naku, kaduda-duda na yan. Tsaka yung asawa mo, nakita ko, dumaan sa bahay namin. Oh. Nasa CR ako, may pumasok na amoy. Ang bango. Ay, ano naman? Syempre sa company na siya, iba kasi doon. Kailangan ganun sa kanila. Hindi alam mo, huwag niyo kung demonyohin. Nagtatrabaho maayos asawa ko. At si Badong, walang history yun, walang record ng mga maruruming iniisip niyo. Ayun nga, ang delikado, yung walang history. Kasi gagawa pa yan ng ganun history. ba yun? Ganun yun. Eto lang naman, Mia, kami nagmamalasakit. Huwag mo masamain. Ngayon, nasa iyo na kung maniniwala ka o hindi. Pero mararamdaman mo yan Di ba? Tayo mga babae, lalaki pala ako. Tomboy ako. Kayo mga babae, meron kayong gut feel. Yan. Instinct. Ako meron ako. Mararamdaman mo yan. Gut feel. Hay nako, pero Mia, mag-ingat ka dyan. Sinasabi ko sa'yo.
Alam ng mga guardian, matatapos na sana yung linya ko. Yung SG natin na si Francis, ay nako, pa-picture-picture, kasama yung asawa. Pero, nagti-team building din yun. Sinasabi ko sa inyo. Ay, tigilan nyo ako mga Mars. Tigilan nyo ko. Ayaw ko pong pagdudahan si Badong kasi alam kong hindi niya magagawa kasi nga wala po siyang bad record sa akin. Pero tama po ang mga Mars ko. May iba po akong kutob. Pangatlong team building na to, diretso na tayo. Hello, Badong, saan ka? Hello, Badong, mahal. Hello. Hello. Nasa team building ka na? Oh. Pangatlo nyo na yan, di ba? Oh, hindi ko alam eh. Puro team building dito eh. Saan ang team building nyo nga? Ha? Saan yun? Sa dagat eh. Parinig ng dagat? Eh, sabi mo parinig ng dagat. Sino mga kasama mo? Dito yung mga tropa, mga ibang driver, tsaka yung mga utility namin, tsaka yung mga boss namin. Sure ka, mga kasama staff. mo yan sila? Kasama nga namin, napaka. Asan ka ba? Asan ka ba? Hello? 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 Asan ka ba? Andito lang naman ako. Tumalikod ka. Team building pala, ha? Team building pala, ha? Marami pala kayo, ha? Asan? Asan yung boss mo? Asan yung mga guard nyo? Asan yung mga kasama mong driver? Ha? Papasok ako dun sa kubo. Huwag ka pumasok dyan. Dito lang tayo sa dagat. Dito lang tayo. Sinong nandyan sa kubo? Walang tinatago mo dyan? Sinong tao dyan sa cottage, ha? Walang tao dyan. Relax ka lang. Nandito tayo sa dagat, oh. Oo nga. Oh. Late yung alon. Eh, lumapit tayo eh. Ha? Oh, ayan Sino dyan sa cottage? Wala. Padaanin mo Walang tao dyan. Walang. Mahal! Sino yan? Ay! Oh my God! Wala pa naman ako suot. Sino yan? Ang kapal ng mukha mo, Badong! Ouch! Hoy! Hindi, hinarangan ko siya. Ako yung sinampal! Pero hindi ka matamaan. Uy! Tama na! Kapal na mukha nyo! Team building pala, ha? Sino kayo? Team building! Team building! Anong binibuild nyo dito, ha? Anong binubuo nyo, ha? Anong binubuo nyo dalawa, ha? Bata? Ha? Kapal na mukha nyo! Tama na! Wala po akong alam dito. Sinama lang ako ni Sir. Sabi po, team building kami dalawa. Kapal na mukha mo ba, Dong? Huwag ka mag-sir-sir dyan. Hindi, sagaan namin yan. Hindi ko malalawi. Huwag kang mambintang. Ngayon yung tawel mo nasa loob ng cottage, ha? Huwag kang mambintang. Kay SC Francis yan, yung babae niya. Aminin mo, hoy, babae, hindi kita kilala. Opo. Kay SC Francis ka. Wrong cottage po. Kay SG Francis po ako. Oh, tingnan mo. Alam mo ka, bag mo yun, no? Mga gamit mo yun, no? Tingnan mo! Yakap-yakap ng babae, kapal na mukha. Ay, sorry po. Hindi ka totoo. Kapal na mukha yun! Kapal! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!